Nagtamo po ng saksak sa kaliwang bahagi ng tagiliran ng isang tindero matapos saksakin ng lalaking lula ng motorsiklo sa Binalonan, Pangasinan. Kinilalang sospek na isang 28 anyos na residente sa lugar at ang biktima ay 37 years old naman. Ayon sa inisyal na investigasyon, bigla na lamang dumating ang sospek lula ng motorsiklo at saka inatake ang biktima habang nakikipag-inuman ito sa kanyang mga kaibigan. Sinuntok umano ng sospek ang biktima bago saksakin sa tagiliran gamit ang screwdriver. Sa bilis ng pangyayari, hindi na nakatakbo ang biktima dahilan upang magtamo ito ng sugat. Naitakbo pa sa pagamutan ng biktima habang naaresto naman ang sospek ng pulisya na napag-alamang nalasing nang mangyari ang insidente. Patuloy naman ang investigasyon sa nasabing motibo ng sospek sa pananaksak. IFM News. IFM News. IFM News.